R. No, patay na sa impyerno. G. P. W. Oh, white nga siya. Galing. Pero tingnan nyo, oh. Lahat ng colors siya, tapos white yung labas. Grabe. New discovery. Hala. Ganyan pala ilabas ng lahat ng kulay. White. OMG. Totoo, shocking. Di ba, Lucky? Shock? Nakakashock. Bagong kaalaman. Pumasok at mag-aral, makinig sa itinuturo, huwag puro daldalan. Hey guys! Welcome back to my channel. It's Sarah Blumin, and for today's video, samahan nyo akong sumabay sa... hindi sumabay kasi 1 year ago na to. So, do this trend 1 year late, this LED lights installation. Pansin nyo rin ba, nowadays, puro black na yung bubble wrap pag galing sa Manila yung parcel na binili. So guys, it's been year 1. First year na ngayon. Last year kasi diba nauso itong mga LED lights. And ngayon na ako bumili kasi hindi ako sumasabay sa uso at saka pag after some time mo, pinalipas yung uso, nagmumuro na siya. So, we're here again for another Shopee haul video. So, this is what I bought. So, as you can see in the title, I bought LED lights! This is RGB LED lights. And sabi dito, pwede siyang makat. Merong cutting lines. Tapos, cannot be fixed on surface with sharp edge. Tapos, pag inalagay daw natin siya sa surface, must be smooth, clean, and dry. So, let's open this packaging. Ta-da! So, ito yung adapter. Tapos, this is the RGB control box. Tapos, ito yung LED light strips. So, this is 5 meter. Pag bumili ka ng 10 meter, napanood ko sa ibang vlogs, dalawang ganito yun. Tapos, ito naman yung 24 keys remote control. So, dati pag binibili mo itong mga nasa 1,000, no? Ngayon, after 1 year, I bought this for only 130 pesos sa Shopee. Diba? Ang mura. Kaya yung mga trends, palipasin nyo muna. Palipasin nyo muna. So, for today's video, I will be showing you how to install this on your walls and etchos. But for me, I will install this sa may ceiling dyan sa taas. So, let's get started. First thing that I will be doing is, ilalabas ko to, ito. This is yung sa RGB ng LED strips. I-coconnect ko dun sa may control box. Ayan siya, guys. Ayan. Ito yung RGB control box. Tapos, nandito to. Yung 4 na bilog. So, dito mo yun ikakabit. Sa may LED strips. So, yan. Magkadikit na sila. Ayan, may bilog dyan, no? This is for the adapter. Tcharan! So, wala na tayong ibang i-coconnect since 5 meter lang yung binili ko. So, ilalagay na natin to dito sa may ceiling. By the way, tatanggalin ko muna kasi ang bigat niya. Ididikit ko muna tong strips. Tapos, yung iba, sinasabi nila sa reviews, hindi daw makapit, ganun-ganun. Maybe the reason is maalikabok yung surface ng pag-i-installan nyo. Kaya, let's, muna, clean, walis, or something. OMG, hindi rin siya madikit sa akin. Parang wala nangyari, oh. Ba't kaya ganun? Yan, so, i-double check nyo na lang din. Ayan, oh. Maangat siya. Kaya hindi siya madikit kasi hindi siya sumasama siya dito sa pinakapabalat. So, let's try again. We'll be cutting it here. Yan yung cutting line. Ayaw niya kumapit, yung pinakaunahan. So stubborn. And look, baliktad yung mga letters ko. But it's okay. This is what happened when you don't plan beforehand. Hindi siya abot sa extension. Bitin! Oh my gosh. I-cut this, diba, sa may cutting line. In case na gusto ko tong i-connect ulit or dagdagan dito pababa, merong nabibili siyang adapter, 47, 48 pesos lang. So, ganun na lang gagawin ko dahil hindi ako nagplano. Basta dikit na lang ako. Na-excite kasi ako. Charan! So, ayan, nagawan siya ng paraan.
So, ganyan muna siya for now. I will update you pag nakabili na ako ng adapter. So, nung sinaksak ko to, bumuhay na siya agad. So, sabi dito sa remote, release. Ito siguro yun. Yun, gumana. Ang hirap talaga pag hindi mo na nagbabasa ng instructions, no? So, yun off. Nung sinaksak ko siya, nag-on siya automatic. So, try natin. Yung bilog dun sa, katabi ng RGB box. Andun yung receptor. Ay, siguro off natin ulit yung lights para mas feel na feel natin. And, yeah, it's a party in the USA. R. Oh my God. Medyo mahina yung receive niya. Then, balik tayo sa, sa flashing. Ayan, flash. Get to the cab, I'm a taxi cab. Everybody's looking at me now. Strobe! Pag strobe, pag ganun-ganon. And then, fade. Fade. Oh, dim lights. Then, smooth. Ba't ka na yung smooth? Tamang tugs-tugs-tugs lang. So, yung binili ko, 24 keys siya. Then, sa ilalim ng blue, merong ganito. Oh, fuck ganun. Guys, sa ilalim ng blue yan. Pa-violet, pa-pink. Tapos, sa ilalim ng green. Next. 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 Then, sa ilalim ng red naman na tayo. Pata-orange. Next. Next. Ito yellow. Ooh. Ano naman to? Yung araw. Ayun, o. Araw. What does it mean? Hindi ko alam anong purpose nun para wala nangyari. So, grabe. Seryoso, legit. Nagulat ako. So, that's it for today's video. Thank you so much for watching. Please don't forget to like and subscribe. Share it to your friends. And I just want to show you my partnering. Complementing watch. Yan. Umiilaw din. It's currently, paano ba ito? Currently 2:04. So, thank you so much for watching. See you on my next vlog. Good night. Bye.